Okay naman ang araw ngayon. Yan. Wala namang bagyo kasi binagyo tayo, diba? Sa Tisoy. So, let's go. Ito na ako mga sir sa TMC. Nakakita ko si mami doon. Let's go. Yan na siya mga sir. Nasa bag ko na. Nakuha ko na siya. Doon guys, nakuha ko na yung sapatos. Pero siya hindi ko pa rin nakukuha. Parang tangang kausap ang tala at At ayun na nga mga sir, ito na yung box na hinihintay natin na galing sa Lazada. So maraming salamat pala sa Lazada, no? Sana hindi to scam, no? Kaya inayos ko na yung mga gamit ko para hindi para kita nyo na pure value dito, no? So yun, oras natin ay 2:30 PM. So kanina pa tayo umalis at ngayon na tayo nakarating dito sa bahay. At ngayon, unbox na natin itong Yonex Power Cushion Eclipsion C. Yun. Kahaba-haba kasi ng pangalan. So yun, bubuksan na natin ito. Yung nasa labas ay ayan, makikita nyo. So ayan, buksan na natin. Ready na ba kayo? Yan, Power Cushion. Ayan. Dahil nyo, Power Cushion. Yan. 2020 model to eh. Hindi ko alam. Sana. Nakasil pa pala. 3, 2, 1. Ayun. Palibreng medyas pa. Palibreng medyas pa po ang Lazada. Ayan. Baka ibigay ko to kay Mark Rensha, no? Kasi gusto niya kasi ito eh. Titignan natin. Pagka sinipag, bibigay ko to sa kanya. Ayan. So, tingin ko dito. Ayan. Ito medyas, libre. Ito na ang sapatos na hinihintay natin. Ano? Stop! Teka. Yan. Ito na yung Power Cushion Eclipsion C na sapatos natin bago. Ayan. Pogi. Talagang discount dito. Ayos pala. Ayos pala bilhin natin dito. Ito naman, perfect naman siya. Tsaka buong buo yung pagkagawa niya. Yan. Papakita ko naman kayo ng b-roll dito. Ganda ng pagkagawa sa kanya. Nagustuhan ko kasi dito. Ito, yan. Kasi parang kakaganda niya tingnan. And ito is ito, yan. Kasi pagka nakaganto ka, para ka lang naka angle support. So size ano siya? Size ko, size 40 sa Europe. Size 40 sa Europe nung binili ko. Ayan, mga ito. Teka, focus na. Ayaw niya mag-focus. Basta yan. Power Cushion ba? Ang labo kasi nagbata pa. Basta yan, makikita niyo. Siya. Tapos triple colorway din siya. Black,
pink and blue. Ayan. Tapos nagustuhan ko rin siya kasi malambot to dito. Kasi sabi nung mga napapanood ko, maganda raw kasi ito kasi pagka daw pumalo ka, malambot daw yung bagsak na gawa nito. Ito, lambot nga naman. Totoo naman sila. Ganda, tsaka pakinggan mo, makapit talaga siya. Ayun rin yung ano niya, shoelace. Sobrang solid na rin itong sapatos para sa sobrang thankful ko kay mama at papa kasi binilan nila ako nito. Maraming salamat po sa inyo mama at papa. At nilang po, talaga sinusuportahan nila ako sa paglalaro. So yun, makikita nyo yan. Ganda ito dito, parang ano siya. Plastic yung design niya pero ano siya, leather dito. So, ito talaga pong talaga to. Ito, dito pong. Oh, ayun. Makikita nyo, wala siyang dila. Yung parang ano niya dito, parang sa pagka nagsisintas diba tayo may mga dila yung sapatos natin. Ito wala ng dila, diretso na siya. Para siyang medyas pag isusuot mo. Parang rekta. Pwede mo na hindi tanggalin yung sintas, pwede luwagan mo, pwede sigapan mo. Yan lang yun, para ito sa may ankle support na rin. Tapos yung tanggal natin. Insoles niya, ayan, tanggal natin. Kung alam mo, pwede matanggal to, hindi. Natanggal ko yung insoles niya. Ito yung insoles niya. Hindi ko alam kung gato ba talaga yung insoles niya. Yan o. Lambot naman siya. Oh. Ito malambot din dito sa part na to. Basta parang support na lang yung sapatos mo. Ay yung paa mo pagka sumuot mo to. Sobrang solid na dito. Ito rin pala malambot nito. So dito. Ayos please. Diba? So, yun mga sir. Nasabi ko naman na lahat ng mga kailangan ko sabihin dito. At maraming salamat sa nanood nito. Sana nagustuhan niyo itong sapatos na video para sa akin. Tsaka yung pagka-vlog ko. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa sunod na video. Ingat. God bless. Maraming salamat. Bye mga sir.